So ganito ang gawin natin guys para malinisan po natin ang ating window type aircon. Dapat baklasin po natin lahat. I-separate po natin yung kanyang condenser, tapos ito po yung evaporator, tapos po yung kanyang fan. Yan. Dapat separate po lahat guys para malinisan po natin mabuti. Ganun po ang tamang paglinis ng ating window type aircon. So i-spray na lang po natin siya guys ng vaporized spray. Yan.